Guys, so ito na naman, may bago na naman tayong topic. So ito, ionic bonding. What is ionic bonding? It involves the transfer of electrons from one element to another element. So naglilipatan. It also occurs if there is an attraction between a negatively charged ion and a positively charged ion. Napakahirap naman definition na yan. Sa una lang yan, mamaya madali lang ito. Ganyan ang ano yung chemistry, medyo mga terms, mga ganar. Next, it occurs between metals and non-metals. So, paano ba ito nangyayari? Parang ganito ang situation natin. Halimbawa, ito may tao, dalawang tao yan. Ayan. Ayan. Dalawang tao sila. Ngayon, ang pangalan nito si Lucas Tama. Favorite character ko yan. Lucas Tama. At saka ito naman si John Kalang. Ayan, John Kalang. Ito yun eh, parang ganito lang yan, no, guys. Si Lucas Tama, long hair. Long hair. Rakista yan, rakista. Long hair. Ngayon, naging malungkot siya. Malungkot. Sad face, oh. Sad face. Heto rin, malungkot. Wala na siyang buho, kalbo siya, kalbo. Bakit? May cancer si John Kalang. May cancer siya. So, ang ginawa ni Lucas Tama, dahil mahal niya itong si John Kalang, ang ginawa niya, nagpakalbo siya. Pakalbo. At yung buhok niya, binigay niya dito. Tanggalan natin ang buhok. Ayan. Binigay niya dito sa kaibigan niya. Kay John Kalang. Para magkabuhok. So ano ngayon na naging nila, resulta nila? Si Lucas Tama, kahit nakalbo siya, sumaya siya. Heto naman, sumaya din dahil binigyan siya ng wig. Parang ganun lang yan. Heto naman, tong ionic bonding, nangyayari naman between metals. Katulad na rin sabi sa definition, metals and non-metals. Ayan. Yung metals, ang tagabigay, at yung non-metals, yung tagatanggap. So later on, malalaman nyo kung bakit siya nagbibigay at ba't siya tumatanggap. Ngayon, kailangan muna natin malaman kung ano yung mga metals at non-metals. Ngayon, ayan o. Oh. Ayan yung mga metal, ayan yung periodic table of elements natin. Metals, metalloids, tsaka non-metals. So, yung color red, sila yung tinatawag na metals. Tandaan nyo, yung color red, metals. At yung color blue, sila yung mga tinatawag na non-metals. At yung color yellow, sila yung metalloids. Yung metalloids, hindi kasama sa ating ano, sa ating pag-aaralan. Kasi hindi naman sila talagang metals. Ngayon, kailangan mo rin ma-distinguish sa illustration na yan. Yung hydrogen nga pala, nandito siya sa red eh. Nandito siya sa red oh. Pero, color blue siya kasi non-metals din siya. So, dapat non-metals siya. So, pipili tayo ng mga yung usually bonding elements. Susulat ko muna. So, ito na guys. Sinulat ko na. So, kasulat na siya. Ito yung metals, ito yung non-metals. Ngayon, pagtingin naman, ba't ko konti lang? Ito kasi yung usually used in ionic bonding. Bakit wala dito yung carbon? Pati inalis ko, pati yung hydrogen. Ba't di natin sinama? Pati yung noble gases. Yung carbon, tsaka yung hydrogen, malimit yan, covalent bonding yan. So, inalis ko na para mas malinaw to pag-explain natin. Ba't inalis ko itong noble gases? Kasi ang noble gases, stable element. Lahat ng element halos unstable, hindi sila mapakali. Bakit? Yung outermost energy level nila, hindi kompleto. So, gusto nila ma-attain lahat ng element na yan. Gusto nila, pangarap nila na maging noble gases. So, yun yung ano dito eh, prinsipyo eh.
maging noble kasi sila para maging stable sila. So magsasample tayo ng dalawang element. So example natin, pili tayo ng metals. Sodium. Yan, sodium. Kasi ito yung pinakasikat eh. Sodium. At saka dito naman sa non-metals natin, chlorine. Chlorine. Ngayon, kailangan malaman natin yung pag-distribute ng mga electron sa kanila. Kailangan natin ang atomic number niya. Atomic number niya is 11. Atomic number nito 17. So, tingnan mo lang atomic number eh. Malalaman mo eh. Ngayon, pag drawing natin yung sodium, ito. Tingnan mo ha, sodium. May nucleus ka. May 11. Ano ka? Plus. Protons yan ha, protons. Positively charged. At meron kang, ito kasi 23 yan. 23 yung kanyang mass number. So, 12. Neutrons. Pero sa totoo lang, wala namang kaugnayan yung neutrons. Pero sinama ko lang kasi nasa loob yan ng nucleus. Heto naman, 17. Ha? 17 protons, positively charged yun. Ha? Kaya mas maganda na panag mo muna yung mga nakalipas kong video. At saka, 18 neutrons. Pero ito dapat to, 35. Kaya sa nga, 17 plus 18, 35. So, ayan na. Paano nagkakaroon ng bonding ganito? Ayan ang nucleus. Yung first energy level niya, dyan nilalagay yung electrons. Electrons, first energy level. Ang maximum niyan, 2 electrons. 1, 2. 1, 2. Ayan, no? Pareha sila, narating nila yung energy level. 2. Eh, dapat 11 yung electrons mo. Second energy level, ang maximum, 8. 8. 8. So, gagawa ka ng 8 na electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Ito naman, 8 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ilan na electrons na ito? 10. Ilan na lang kulang niya? Ang number of electrons is equal to the number of protons. 11 yan. So, isa na lang. Yung second energy level mo, isa na lang. Ayun. Ayun, ayan. So, 11 siya. Ngayon, heto naman, kailangan niya ilan pa? Ilan pa kailangan niya? Kailangan niya, ilan na to? 2 plus 8. Kaya nga pala 8, yung octet rule. Ha? May octet rule tayo. Yan yung pinaka perfect configuration sa labas. Ngayon ito, 10 na siya. Kailangan niya pa ng 7. So, 1, 2, 3, 4, ang left ng board 3, 5, 6, 7. Ayan. So, ibig sabihin, pag tinignan mo yan, eh no, ayan ang distribution ng electrons. Oh. Ayan, tingnan mo mabuti kasi may bagay yan mamaya. Ngayon, diba, sabi natin, ang ionic bonding, giving and taking of electrons. So, para maging stable to, pangarap niya maging ano, neon. Neon. Alam niyo yung neon? Diba, noble gas siya? Siya yung pangarap na ng lahat. So, ang configuration ng neon, ganyan, no? Yan, no? Yun ang pangarap niya. So, ibig sabihin, dapat mawala tong isang electron na to. Ganun. Parang ganun yan. Ngayon, ito naman ang pangarap niya maging argon. Argon. Ayun, no? Ilan ang kulang niya para maging argon na electron? Isa.
So, ang mangyayari ngayon, bibigyan ng sodium ang chlorine. Nakuha nyo? Para yung sodium, maging parang neon, at yung chlorine, maging parang argon. So, ganun lang yung prinsipyo nito. Ngayon, ganito ang mangyayari ngayon. Burahin ko muna ito. Bakit di ko nga siya? Again. Ito na. So, imagine natin, binigay na. Ano magiging itsura kayo na ito? Ito ngayon, guys. Pakit ng chok. Ito magiging itsura niya. 11 pa rin ang protons niya. 10 pa rin ang neutrons niya. Na wala namang pakailan talaga sa atin. Ayan. Wala namang kaugnayan yun dito. Kaso mo kailangan pakita. Dalawang first energy level. Ngayon, ang second energy level, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo. Yung third energy level, wala nang laman. Wala nang laman kasi ibinigay niya na doon. Ibinigay niya na doon. So, ito ngayon, ito naman na magiging itsura niya ganito. Yan. 17 pa rin ang protons niya. 18 pa rin ang neutrons niya. First energy level niya, dalawa pa rin. Isa, dalawa. Second energy level niya, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito ngayon, third energy level niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na siya, oh. So, ibig sabihin, masaya na sila sa parehas, oh. Masaya na sila. Pero may problema. Nagkaroon ng imbalance. Ano yung imbalance? Ilan na lang ngayon ang ano mo, electrons mo dito? Naging 10 electro. Ay, ito, susulat ko dito, ha. 11 ang protons mo. Ilan ang electrons mo? 10 electrons. Dito ngayon, imbalance din, imbalance. So, ano ang mangyayari? 17 ang protons mo. Ilan ang electrons mo? 18 electrons. Ayan. So, nagkaroon ngayon ng imbalance. So, yan, nagkaroon, ang magiging mangyayari ngayon sa dalawang yan, magiging ions sila. Ions. Ayan. Ions na tawag sa kanila. Ito ang tawag dito, sodium ion. Na plus. Saan galing yung plus? Ibig sabihin nun, may extra proton siya. May extra protons. Ganun. Ito naman, tingnan mo, may extra electrons. Imbalance. So, N, ano naman to? Ayun o, Cl negative. Dapat yan may mga 1 pero hindi nilalagyan sa chemistry ng 1. So, pag tingnan mo, kita pa ba sa board? O, kita pa naman. So, ito magiging sodium ion. Ion yan, ha? Cation ang tawag sa kanya. Cation. Yan. Ito naman, anion. So, magsasama ngayon yan dahil doon sa charge na yun, dahil sa imbalance na yun, magdidikit sila. At magpo-form sila ng itong compound na to, NaCl, na balance yung charges. Ibig sabihin na balance, kung ilan yung binigay na electrons, yun din ang tinanggap na itong kabila. Equal lang. So, pare silang masaya, di ba? Parang ganun na ang prinsipyo nito. Parang yung kanina, yung example natin sa kaya ano, doon sa din-drawing ko. So, ang tawag ngayon sa kanya, mag-iiba siya. Siya nga pala, ang tawag dito, chloride na. Basta naging anion na siya, chloride na. So, ang magiging name niya is sodium chloride. Ayan. Yung dulo, nagiging IDE. Yan ang rule sa ionic bonding. Ngayon, magbibigay tayo ng example. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung SS nito. Siya nga pala. Teka. Ba't nga pala metal
Ito yung metal natin, di ba? M metal to. Ito yung non-metal. Ngayon, bakit hindi yung pitong electron ilagay natin dun? Bakit ganun? Hindi. May tinatawag tayong importanteng malaman, yung electronegativity. Isusulat ko muna sa board. So ito, sinulat ko yung mga electronegativity values. Electronegativity. What is electronegativity nga pala? Yan yung how greedy the elements badly needs that electron. Sino mas nangangailangan? Sa pagkakataong to, pag tinignan mo ang metals tsaka non-metals, tingnan mo ang bababa ng electronegativity value ng metals. At ang non-metals, ang tataas, 3.5, 4.0, 2.1. Ibig sabihin, mas nangangailangan na kumuha ng electron itong mga non-metals. Kaya doon na pupunta, hindi pwedeng doon pumunta yung electrons. So yun yun. So ito guys, ito yung mga metals, itong non-metals. Magsasample na tayo ng ionic bonding. Simple lang, kanina kasi pinakita ko lang kung paano nangyayari yung ionic bonding. Ngayon naman, yung basic ionic bonding. So ito yung metals natin, ito yung non-metals natin. At tawag sa kanila cations, ito naman anions. So lalagyan natin ng mga charges. Katulad ng kanina yung sodium natin, ilan yung charge niya? Plus 1. So itong line na to, plus 1. Ito naman, plus 2. Ito, plus 3. Ano ibig sabihin ng mga plus-plus na yan? Ibig sabihin, it loses 1 electron, yung mga linya na yan. Ito naman, it loses 2 electrons. O ito naman, it loses 3 electrons. Or, pwede natin sabihin, more number of protons, 1 more number of protons, 2 more number of protons, 3 more number of protons. Ganun lang yan. So ito naman, minus 3, minus 2, minus 1. Ibig sabihin naman, yung protons niya, ano, mas koonti, 3 less than the number of electrons. So ganun. Sabihin kasi napunta nga dito, di ba? Ito naman, ibig sabihin, or pwede natin sabihin, it gained 3 electrons. Parang ganun, no? Ito naman, minus 2, ibig sabihin yan, it gained 2 electrons. Which means, ang protons niya kulang ng 2. Ito naman, it gained 1 electron at 1 electron, which means kulang yung kanyang protons sa kumpara sa electrons. So ganon. So ito na. Sample na tayo. Pag haluin na natin sila, magbabad na sila. Pili tayo ng isa dyan. Halimbawa, lithium. Lithium. Isa namang non-metal. Halimbawa, oxygen. Oxygen. So, ang una mong gagawin, ilalagay mo yung charges. So, ito yung charge. So, anong charge natin? Ayun o. Halimbawa, lithium, ano natin? Plus 1. Plus 1. Lithium, plus 1. Oxygen, ano natin oxygen? Ayun o. Minus 2. Minus 2. So, minus 2 ang oxygen natin. Ngayon, para natin mabalance yan, ibig sabihin yan, magbibigay ito ng isa, tatanggap ito ng, ilan ang kahit tanggapin niya? 2. So, babalansihin mo lang yan. Ganun lang kasimple yan. So, saan ka magdadagdag ngayon? Natural, magdadagdag ka dito ng isa pang lithium. Kulang kasi ibibigay ng lithium. Ayan o. Ang ituturo ko nga para sa inyo, writing chemical formula and naming chemical formula, yung ionic bond. Plus 1.
Ayan. So, ito ngayon, meron ka na ngayon, kasi kailangan yan, ang net mo, ito, 2 minus, or minus 2. 2 minus, ito naman, 2 plus. Tingnan mo. Ngayon, pag inano mo yan, minus mo yan, ang 0 net, yan ang mahalaga lagi, 0 net. Ibig sabihin, kung ilan yung binigay mong electrodes, yun yung tinanggap neto. Parang ganun lang ionic bonding. Ngayon, ano ngayon ang chemical formula niyan? Bibilangin mo lang ilan yung lithium mo. Isa, dalawa. Lithium, dalawa. Susulat mo, subscript yun sa baba. Tapos, ilang oxygen mo? Isa. Paano mo ngayon papangalanan yan? Anong itatawag mo dyan? So, ang rule dyan, retain the name of the metal. Retain the name, ibig sabihin yung pa rin. Then, put, yung second naman, put the IDE name. Ito yung mga IDE name ng non-metal. So, tingin mo dito, oxygen, ano yung oxygen? Ano na magiging tawag? Oxide. So, ang magiging chemical name niya is lithium oxide. So, yun lang. Ganyan lang ang ano? Ganyan lang ang ionic bonding. O, next. Halimbawa, kukuha pa tayo. Halimbawa naman, eh, magnesium. Ha? Magnesium at saka ano naman? Ito. Yan. Teka, lagyan ko ng ano, box para hindi magka, ano, left ng good. Yan. So, magnesium naman, tsaka nitrogen. So, ito. So, lalagyan mo ngayon, ano pa, magnesium. Ito nga pala, lagyan muna natin reactants natin. Baka kasi, ano kayo, para maano, lithium and oxygen. Kunyari, ganyan. Ito naman, magnesium and nitrogen. Yan, pwede na yan. So, magnesium. Ano yung charge ng magnesium? Plus 2. Mg. Mg. Plus 2 raw. Plus 2. Ayan. Ngayon, ang nitrogen mo, yung mo nitrogen. Nitrogen. Ilan yung nitrogen? Minus 3. Ibig sabihin, saan ang kulang mo? Dalawa pwede ibigay nito. Tatlo pwede tanggapin. So, ibig sabihin, kulang ka pa ng magnesium. Magdadagdag ka ng magnesium. Magnesium. Plus 2. Ha? Plus 2. Ngayon, ilan na to? 4. Ito, 3 pa lang. Aba, hindi naman pwede yung... Kailangan kasi balance eh. Kung ilan yung bibigay, yun ang tatanggapin. So, magdadagdag ka rin ng nitrogen. Minus 3. So, yan. So, ngayon, may problema pa rin tayo. Kasi ito, minus 6. Minus 6 yan. Ito, may plus 4. Magdadagdag ka na naman magnesium. Plus 2. Para, dapat kasi lagi ang net mo ay 0. 0 net. So, ano magiging sagot mo dito? Ito, 6 plus. 6 plus yan. Or plus 6. Yung iba ginagawa plus 6. Pwede rin naman. Ito naman, ano to? 6 minus. Or minus 6. So, pares naman yan eh. O yan. O, anong ano yan eh? 0 net. Balansi na siya. So, 0 net. So, magiging ano niya, dito ko na isusulat ha, 0 net. Ano magiging chemical name niya? Akakasya ko pala dito. So, ano magiging name niya? Mg. Ilan ang Mg mo? Chemical formula niya, ilan ang Mg mo? Ang Mg mo, isa, dalawa, tatlo. Mg3. Ilan ang N mo? Dalawa. Mg3N2. Ano tawag mo dyan? Retain the name of the metal
magnesium. Then, put the IBE name of the non-metal. Ano yung non-metal mo? Nitrogen. Ang nitrogen, ang tawag sa kanya, nitrogen, hanapin mo. Ayun o, nitrite. Ganun lang yun, guys. So, ito pa example. Halimbawa naman, ito. Aluminum. At saka, ano piliin natin dito? Ito, bromine. So, bromine. Aluminum, bromine. So, ang aluminum, ilan? Last 3. Ang bromine, minus 1. Actually, dapat nga wala ng 1 kasi mo gusto ko lang ipakita sa inyo para mabalansin nyo na maganda. Maging tama kayo. So, ito ngayon, ilan nga itong ano nito? 3 bibigay. Ilan ang kailangan nito? Maging 3 rin yan. Br minus 1, Br minus 1. So, 3 rin ang dapat para maging total mo is minus 3 plus 3. Total net mo, 0. Ganun dapat, laging 0 net. So, pagiging ano yan, chemical formula, aluminum, ilan ang aluminum mo? Isa lang. Hindi mo nilalagyan ng 1, huwag na. Pag isa lang, hindi nilalagyan. Tapos, bromine mo ilan? Isa, dalawa, tatlo. Al, Br, 3. Ano ngayon ang papangalan mo dyan? Ano yung metal's name? Retain the metal's name. Aluminum, bromide. Saan galing yung bromide? Yung Br mo, ayun o, hanapin mo dito, ayun o, Br o, bromide yung IBE name. Yung bromine, naging bromide. Ayan. Ngayon naman, paano naman kung parehas? Halimbawa, Mg at saka O. Mg and O. Ang Mg mo, ilan? Plus 2. Plus 2. Ilan ang O mo? O, minus 2. Balansi ka agad siya. Mg, ang Mg mo is plus 2. Ang ano mo? Minus 2. Oxygen mo, minus 2. Pag pinag-ano yan, pinagsama mo, ang magiging sagot mo ay 0 net. Pwede rin mga 2 plus or kayo 2 minus. Iba-ibang gamit eh. Basta magkakaintindihan tayo dyan. Ang mahalaga, tama yung chemical name mo tsaka formula. So ito, pagsulat mo yan, ilan ang Mg mo? Isa. Isa lang. Mg. Isa lang. Ilan ang oxygen mo? Isa rin. Ba't di mo sinusulat yung 2? Wala namang pakialam yung number doon sa taas. Bibilangin mo lang kung ilan yung ano na yun. Ilan yung element na yon, parang ganun. So, MgO lang ang kanyang chemical formula. Ang chemical name niya, magnesium. Retain the name of the metal. Magnesium, O. What is O? Ayun o. Oxide. Diba, dali?